Ayokong masira kayo ni Axel dahil sa akin. Introduce ka sa akin. Good friends kayo ni Rika. Pwede mo ba ikwento sa akin kung ano nangyari sa kanya? Kiniklaim po nung rapist na girlfriend niya si Rika. Consensual ang lahat. Alam ko pong hindi niya gagawin yun. Hindi niya hahayaan na ma-involve siya dun sa Jigs Ramones na yun. Ramones? Basta kamag-anak niyan si Troy Ramones, katulad niya. Mom? Kaibigan ho ni Raven yung pupuntahan natin. Alam ho ba ni Raven? Hindi niya. Dahil hindi siya naniniwala na kayong gumawang masama si James. Mom, I told you, huwag na kayong makialam. Hindi naman pwedeng hindi ako mag-apologize kay Rika. Son, I practically accused her na pinaglalaroan niya kayong dalawa ni Axel. Sinabi niyo yun? Kailan? Nung isang gabi. Kaya naman pala. You see? This is why I have to talk to Rika. Hinihintay niyo ba si Rika? Hindi siya dadating. Nagpaalam siya. May kailangan siyang gawin tungkol sa kaso niya. Kung ayaw mo na sumama si Ikay kay Mayor, yun namang sa atin na muna siya sumama. Kahit unahin muna natin yung isa. Pero tama si attorney, dapat tayo mag-aksaya ng oras dito sa kaso na to. Pasensya na ho, pero katulad ng sinabi ko sa tao ninyo, hindi ho ako makikisali sa gulo. Kung lahat kayo magsasampa ng kaso laban kina Jigs at sa mga kaibigan niya, maaaring lumakas yung kaso. I really like this one. Yeah, but I think Mom really liked that other one. Alam mo naman how she is pag hindi nasusunod yung gusto niya, di ba? Okay, I'll go with that one. Thanks, hon. Hon, I have to go now. Hon, I can't be late for this meeting. Oh, akala ko ba ay bumalik? Mayor Ramones. Sandra, long time no see. How have you been? Wala hong nakakaalam sa nangyari. Hindi ho katulad sa anak ninyo, hindi pinagpiestahan online yung mukha ko. Kaya hindi ko ho kailangang lumantad. Pwedeng manahimik na lang ako. Sorry ho na hindi nagkaroon ng choice yung anak ninyo sa nangyari. Pero ako ho, ito yung choice ko. At sana irespeto ninyo. Ate, ano po nangyayari? Mrs. Sikat, hindi ho ako nagdidesisyon para sa sarili ko lang. Kundi lalo't higit para sa kapatid ko. Kami na lang dalawa sa buhay. Ako na lang yung nagtataguyod at bumubuhay sa kanya. Hindi pwedeng magulo yung buhay ko dahil paano na lang yung kapatid ko. Kaya sana ho maintindihan ninyo. Sina Jigs at yung mga kaibigan niya, uulit-ulitin lang nila yung ginagawa nila. Magpapatuloy lang ang mali kapag magpapatuloy din tayong matakot at hindi lalaban. Ilang babae pa ang lolokohin nila. Ilang babae pa aabusuhin nila. Olivia, paano pag dumating yung panahon na kapatid mo naman ang maging biktima? Huwag niyo hong idama yung kapatid ko dito. Ayoko rin mangyari yun. Pero alam mong hindi yun imposible. May isa pa akong anak ng babae at pag naiisip ko na mangyayari sa kanya yung nangyari sa atin niya, nanginginig ako. I'm sorry, Cassandra, but I'm afraid that this is not a coincidence. Sinadya ka talaga namin. Dahil kailangan kita makausap. And I think you know why. Cassandra, this is my daughter. Rika Sikat. I'm sure nakausap mo na rin ang investigador at kung anong kinalaman nito sa kaso ni Rika. Kailangan ko at ng mga biktima ni Jigs ang tulong mo. Ederlyn, we're getting the chiffon cake. I'll put in the payment now. Hindi tama yung ginawa niya sa akin. At hindi rin tama yung ginawa niya sa'yo. Pag wala tayong ginawa at kapag hindi natin siya pinigilan, gagawin niya ulit yun sa ibang babae.
Ikakasal na ako. Hindi ako pwede ma-involve sa ganyang klaseng skandalo. If my fiancé and his family find out that I let my ex take a sex video of me, baka hindi matuloy yung kasal na iintindihan mo? Sinabi ko na to sa mga tauhan niyo. I won't change my mind. We will not reveal your identity. In fact, we will not reveal the identity of all the victims. Kami lang ang may hawak ng videos and photos. And we will not release this to the public, Cassandra. Mayor, kilala po natin pareho yung pamilya niyo. As soon as they find out na naghain ako ng kaso laban kay Jigs, hindi nila ako patatahimikin. The way na hindi ka nila pinapatahimik, di ba? Alam kong sinabi mo na may consent yung video nyo ni Jigs. Pero walang consent na kinalat niyo yun sa group chat nila. Maswerte ka na alam mong vinidyohan ka. Pero yung ibang babae, hindi nila alam. Pag di tayo lumaban, paano na sila? Paano na yung ibang biktima? Ilang babae pa yung may ganitong pagdadaanan dahil hinayaan natin sila. May pagkakataon pa tayo na pagbayaran nila yung kasalanan nila. Para masigurado na hindi na mauulit. Hanggat hindi napaparusa ng mga kagaya ni Jigs at mga kaibigan niya, hanggat merong mga kagaya nila, magkakaroon ng mga biktima na kagaya ninyo. Dahil alam nila walang pipigil sa kanila, alam nila walang maglalakas sa loob, kaya... Olivia, alam mo naman tama ako, di ba? Olivia, sandali. Olivia, parang awa mo na. Numero yan ng attorney namin. Tawagan mo siya sakaling magbagong isip mo, ha? Parang awa mo na. Tara na. I'm sorry. Really, I am. Sa'yo at sa iba pang mga babae. And I have too much at stake. I can't do this. Dahil ba to sa fiancé mo? Dahil ba tingin mo hindi ka niya paniniwalaan na biktima ka rin? I'm not gonna risk finding out kung oo o hindi yung sagot. Mahal na mahal ko yung fiancé ko, pero naiintindihan mo naman siguro why I don't have that much faith in men. Akala mo ba maayos lang yung buhay mo? Na makaka-move on ka lang at makakalimutan mo yung mga nangyari sa'yo? Hindi. Babalik-balik yung sakit sa tuwing maaalala mo, sa tuwing naiisip mo. Lalo na ngayon nalaman mo na hindi lang ikaw yung biktima ni Jigs. Tingin mo ba hindi ko alam? I was with Jigs, remember? Tingin mo dahil girlfriend niya ako, nakatakas ako? Ang rapist ay rapist. Ni-rape ka din niya. Ang mga lalaking katulad ni Jigs, they don't accept the word no. At dahil girlfriend niya ako, he thought he had the right na huwag makinig every time I said. You know, I'm really glad you're here, Brad. Akala ko hindi na kayo magpapakita dito eh. Well, Lola demanded na pumunta kami ni Mom. So we did. We both know na wala naman kaming choice.
So I saw Cassie. She's getting married. And we had lunch the other day. I drove to Manila. Good for her. Bakit nga kayo nag-break? You guys used to be inseparable. Well, you know, the usual. We were young. And we ended up wanting different things. You know, I don't even remember you two breaking up. Basta, bigla na lang siyang di nagpakita. Ano bang pinag-awayan niyo? Bakit di ka nag-report? Bakit di ka nagsabi? Hindi ka ba nakikinig? Dahil nga girlfriend niya ako. Kungag-rape nga sa mag-asawa, minsan ay hirap pa paniwalaan eh. Sigurado ako ganun din sa magkarelasyon. Pero paano yung pamilya mo? Yung mga kaibigan mo? You are so naive. Akala ko din dati walang makikinig sa akin. Pero kapag nagsalita ka ngayon, may makikinig sa'yo. Ako, naniniwala ako sa'yo. Kung lahat tayong biktima, magsasalita at magkikwento, wala silang choice kundi makinig sa atin. Hindi ko na maalala. Ang sabi niya sa akin, you're bad news to women. Then she's not just a liar, but she's a toxic man-eater that shouldn't be listened to. Kung may iba pang babae, sila na lang pilitin niyo. Hindi niyo makukumbinsi. Just kidding. Of course. Kinda. She was crazy. Cuz if only you knew how crazy she was. Actually, Cassie was just joking too. About yung sinabi niya tungkol sa'yo. So yun lang yung sinabi niya? Yeah, that's it. Because she was just joking. Okay? Kausapin ko siya. Huwag na ako. Talagang malapit na ang deadline ng demurrer. Kaya nga pinuntahan natin lahat ng mga biktima ngayon. The video. We can use the video to convince her. So, iba-blackmail niyo ho siya? Yun ho ba yung sinasuggest niyo? Rika, to convince her. Hindi naman natin ilalabas ang video. Ganun ho ba yung gawain niyo? Mananakot kayo kapag ayaw sumunod sa inyo? Gagamitin niyo yung power at influence niyo para lang makuha yung gusto niyo? Lahat gagawin ko para tulungan ka. Para protektahan ka. Para gawin tama lahat ng maling ginawa nila sa'yo. Asan ang asawa mo? Maaga ho siyang umalis, Papa. Yes, I know. Someone reported to me na hindi siya nagpunta ng City Hall. Wala ho siyang sinabi sa akin. Baka umalis ho siya para ayusin yung Legend deal. Good luck with that. Nagawa mo na ba yung pinagagawa ko sa'yo? Nahanap mo na ba yung mga suliman? Nasa isang bakasyon lang sila na kinansel nila a few months ago. Itinuloy lang nila. Papa, there's nothing to worry about. Isa pa, magagrant na bukas yung demurrer to evidence na inihain ng kampo natin.
madidismiss na yung kaso against Jigs. Wala naman silang mapipresentang bagong ebidensya by then. Masyadong tahimik ang kabilang kampo. Sa ganitong kalma, dapat hindi tayo makampante. Look into it. Calm? Really? You think our lives are calm sa ginagawa? Dad, I told you, everything's fine. Siyempre, kung daddy mo. I just want to make sure na hindi ka pinipressure ng magiging future in-laws mo. Just one word from you, we will cancel the wedding. Dad, I have to go. Tawagan kita ulit mamaya. Bye. Love you. Cassandra. Please. I already said no. Have a beautiful wedding. Rave? Raven! So, pinatawad ka na ba ng asawa mo? Let me guess. Hindi pa, no? I think every time he sees you, he can't get the image of the two of us together out of his mind. Hinding-hindi niya makakalimutan yun. Audrey, just wait for it. He's growing to hate you as much as he hates me. I have branded you now. Yan lang ba talaga ang goal mo sa buhay? Ang pantayan si Troy? Kailangan kung anong meron siya, meron ka rin, gano'n? How freaking petty. Wala ka man lang sarili mong buhay, Bobby. Who are you? You don't even have your own identity. Who is Bobby Ramones? Kilala ka lang naman bilang anak ni Alberto. Tatay ni Jigs. Kapatid ni Troy. Don't you see, Bobby? Don't you see how truly pathetic you are? Bawiin mo yung sinabi mo. Bitawan mo siya. Raven? Nag-uusap lang kami ng mami mo. Kung nagawa mo saktan ang asawa mo niya, hindi mo pwede gawin yun sa mom ko. Ano sinabi mo? You heard me. Dad, stop! Raven. Raven, let's go. Raven, yung nakita mo kanina. Hindi naman siguro ongoing yung affair niyo, di ba? No! Of course not. I told you, it only happened one time at tinapos ko na yun kaagad. You better make sure, Mom. Because if it is, hindi kita mapapatawad. Akala ko ba wala kang pakialam if your father and I separate? This is not about that. Abusive si Tito Bobby. Nakita natin to all these years with Jigs. And sinabi niya sa akin, yun yung dahilan kung bakit umalis yung mom niya. So if makikipagrelasyon ka sa kanya, knowing the kind of person he is,
Salamat ho. Salamat kasi hindi niyo mo siya pinilit. Nagigilty ho kasi ako na parang pinipwersa natin siya kanina. Pinagdaanan din ho niya yung pinagdaanan ko. Kaya alam niya ho yung pakiramdam na parang nawalan siya ng kontrol sa sarili niyang katawan. Pati na rin ho sa buong buhay niya. Tapos kanina, parang yun na rin ho yung ginagawa natin sa kanya. Pinipilit natin siyang gawin yung hindi niya gustong gawin. Ayoko ho sana na maramdaman niyang biktima siya ulit. Narinig ko siya kanina. Talking to her dad. Naintindihan ko na hindi lang ang sarili niya pinoprotektahan niya. Hindi lang yung lalaki mapang-aasawa niya. But her family. Her dad. Today ang deadline. Ang demurrer to evidence. Pero wala pa rin tayong nahahanap. Baka naman ho mas winerte si nanay at tatay. Pati ho si attorney. Sana nga. I'm sorry, anak. Gusto ko gawin ang lahat para sa'yo. I wanted to be your hero. Just for once. I'm sorry. Because I failed you. Ate, bili ka na pong lobo. Sige ho, kuha ko na isa. Salamat po. Gumaan ho ba yung pakiramdam niyo? Have a safe trip, tita. Hatid ko na kayo, ma'am. No, ginulo na kita masyado. Well, kayo. Well, it was nice to see you boys. You know, I wish I could stay, but I have to do something sa firm ko. But don't worry, babalik din ako. Babalik? As in, sometime soon? Yes! Ayaw mo? Mom, kayo lang yung maayaw punta dito. Well, I like you, so I'm coming back soon. Son, I'm sorry about Rika. I wish I could have spoken to her, but... Well, maybe next time, okay? Ngayon kayong dalawa, ayusin niyo ang problema niyo. Please, tell Rika how you feel about her. I mean, it doesn't matter kung may piliin ba siya o wala. Ang importante, huwag niyo itong papain. If you continue like this, she'll drop you in a heartbeat. I mean, mas gugustuhin niya yun kaysa siya yung maging rason para magkasiraan kayo. She cares for you both very much. Hatid ko na po kayo sa baba. No, I know you have a meeting. Let Axel bring me. Come on. Let's go, tita. Yes? All right. Naalala ko tuloy yung third grade presentation mo. If I remember correctly, intrams nyo nun. And you performed on stage with all your classmates. Nakita ko na bitawan mo ang balon mo pero hindi ka nagpatina. You carried on
In fact, you even smiled more. Paano niyo nalaman yun? Anak, wala naman sinusundan ko na lahat ng ginagawa mo. All your school activities. Lahat ng program mo. I wanted to be there. But I did not want to attract more attention. So I made sure na may inutusan ako para videohan lahat ng performances mo. Magmula nung kinder ka, all the way until college. At nasa akin pa rin ang mga video na yun. In that particular performance, that was my favorite. When you were wearing a yellow dress with a big bow. You look so cute, anak. Bakit hindi niyo po sinabi sa akin yan? Bakit ba, anak? Hindi naman magiging sapat yun sa lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Anak. I'm sorry. Ang importante ho, andito na ho kayo ngayon. Paano mo sasabihin yung feelings mo sa taong gusto mo? Ito pa rin ba pinag-uusapan natin dito? Ang kanilang tunay na nararamdaman. Pipilitin na natin yung Justice Department na bigyan ng atensyon yung kaso natin. Kung ano gagawin natin ngayon? Dasal-dasal na lang? Hanggang kailan pipigilan? Parang hindi ko naman maalala na ganito tayo ka-awkward. Wala akong maalala na seryoso tayo mag-usap noon. Ma'am, okay lang kayo? Viral scandal.